Iwinawagayway sa mga paaralan, parada at sa harap ng pamahalaan. Ngunit sa bawat tupi ng bandilang Pilipino, may nakatagong kasaysayan ng paglaban, revolusyon at pagkakilanlan. Bago pa man nagkaroon ng bansa, nariyan na ang katipunan. Lihim at sagrado ang kanilang punang bandila ay isinulat sa pamagitan ng tapang at dugo. Ang unang mga bandila ay sagisag ng panindigan, dugo mismo ng pirma ng katapatan. Sa pagkatapon, inisip ni Emilio Aguinaldo ang isang sagisag na pagbubuklod sa bayan. Sa Hong Kong, tinahi ni na Marcela Agoncillo ang kanyang anak na si Lorenza at mamangkin na si Rizal Josefina Herbosa ang unang bandila. Mayo 1878, sunitat ang araw ng revolusyon. Bawat kulay, bawat hugis ay may sinasabi. Ang puting tatsulong para sa kalayaan at pagkapantay-pantay. Ang bugaw para sa kapayapaan at katarungan. Ang pula para sa tapang at pagkamakabayan. Ang araw may 8 sinag. Para sa 8 lalawigan na unang naging magsip, ang Maynila, Cavite, Bulacan, Pampanga, Nueva Ecija, Tarlac, Laguna at Batangas. At ang 3 bituin ay sumasagisag sa pagkakaisa ng Luzon, Visayas at Mindanao. Ipinagbabawal ang bandila sa ilalim ng pananakop ng Amerika, muling iniwagayway sa ilalim ng mga Hapon sa panahon ng digmaan. Biniligtad ito mula sa ibabaw bilang hudyat ng labanan. Tanging ang bandilang Pilipino lamang ang may opisyal na kahulugan kapag binaligtad. Sa paglipas ng panahon, binago ang nilim ng bugaw, mula sa navy blue naging light blue, at muling binalik sa royal blue. Ngunit ang diwa nito ay nananatili, isang bayan, isang damdamin. Sa bawat sugat ng kasaysayan, nanatiling buo ang bandila. Sa isang lumang bandilang may bakas ng dugo mula sa Laguna, noong 1879, naroon ang alaala ng mga tapang ng bayan. Sa kahit saang dako ng mundo, dala ng Pilipino ang kanyang watawat. Ang watawat ay hindi lang tela, isa itong alaala, panata at paalala, na sa kabila ng mga pagsubok, ang bayan ay tumatayo, nagbabalik at lumalaban. Ang kasaysayan ng bandila ay kasaysayan nating lahat.